magandang gabi. Right now, nandito po kami sa San Narciso, Zambales, kinalalagyan ng Philippine Merchant Marine Academy. As usual sa ating mga nanonood, ngayong araw na ito, itatanghal muli natin ang Tinig ng Marino kasama ang ating hosts. Co-host natin na si Engineer Nelson Ramirez. Engineer, isang magandang araw, magandang gabi at magandang hapon sa inyo, Engineer. Yes, magandang araw at magandang tanghali, magandang gabi sa iyon at sa lahat naman ng nanonood dito sa ating programang Tinig ng Marino. At sa kabuuan po ng Tinig ng Marino, inyong matutunghayan ang Philippine Merchant Marine Academy. Ano ba ang Philippine Merchant Marine Academy? Totoo ba na yung Prime Minister ng Spain ay dito nag-graduate? Anong ginagawa ng Prime Minister ng Spain? Yung naging Prime Minister ng Spain, dito pala siya nag-aral. Mamaya matutunghayan nila yan, Engineer. At maliban dyan, mayroon pang tanyag na Pintor at bayani ng Pilipinas na graduate din, dito rin nagtapos sa Philippine Merchant Marine Academy because this is the oldest and the premier maritime academy of the land. mamaya makakasama natin si Admiral Richard Ritual. Okay, antamayanan niyo po yan sa pagbabalik ng Tinig ng Marino. Okay, tayo po ay nagbabalik muli dito sa Tinig ng Marino. Engineer Nelson, yelong-yelo ka ngayon. Ang suot mo ay Philippine Merchant Marine Academy t-shirt. Ayon. Mga kasambahay at sa mga nanonood sa atin, kapiling na natin ang Superintendent ng Philippine Merchant Marine Academy, none other than Rear Admiral Richard Ritual. Engineer, pabatiin na natin. Yeah, magandang gabi sa iyo, Admiral Ritual. At magandang gabi rin sa ating mga viewers. Okay, Admiral, we're very proud to have you once again dito po sa Tinig ng Marino. I'm so happy and of course honored to be with you again for the I think second time. For the second time. And this time, nandito mismo kami sa lugar ninyo. Yes. Okay. Ganito pala kalawak ito. Yes, 62.5 hectares. Okay. Engineer, I'm going to ask the first question. Kanina doon kasi sa introduction natin, ang Philippine Merchant Marine Academy, the oldest maritime academy of the Philippines. In Asia, I'm sorry, in Asia pa pala. At ang dating naging Prime Minister ng Spain ay graduate dito. Yes. So, Admiral, tell us about what is this Philippine Merchant Marine Academy? Actually, the Philippine Merchant Marine Academy was originally called Escuela Náutica de Manila. It was established by the Spanish through a Spanish royal decree, April 5, 1820. So, it means, ano na tayo ngayon? 195 years old. We are the very first maritime institution in Asia. So, ibig sabihin, dito nag-graduate pa yung, pumunta pa dito yung, hindi pa siya Prime Minister noon. Oh, yes. Pumunta pa siya dito pa siya former Prime Minister Asagaraga, pumunta pa ng Pilipinas para mag-aral siya. Yes. So ganito katanyag na itong eskwelahang ito. Actually, former Prime Minister Asagaraga is only one. In fact, the very first Governor General of Cuba was also graduate of PMMA. Wow. Dito rin nag-aral. And a lot of notable heroes are graduates of PMMA. Nakaka-amaze Sina din. Juan Luna, sina Antonio Luna, napakaraming notable heroes na nag-graduate dito sa Escuela Náutica de Manila pa nung araw. No? Okay. Nung pumasok tayo dito, Engineer Nelson, mula Maynila patungo dito sa Zambales, pagtingin namin ng umaga, ganito rin pala dito kalawak. You made mention that this is 66 hectares. 62.5. 62.5. Okay. Malawak ito at napakaganda ng facilities, mga kasambahay. Now, matanong ko po kayo, Engineer, anytime, bat-in po kayo. Saan ba ang unang gusali o tahanan ng PMMA? At ano nga, pakiliwanag nyo yung unang pangalan nito po? Yeah. Ang original name ng Philippine Merchant Marine Academy ay Escuela Náutica de Manila.
Spanish pa? Yes. Okay. Ito originally in the walled city of Intramuros, in fact in Calle Real. Then later on in the Ross Boulevard. middle 1900s, it was transferred to Robert Street in Pasay. Oh. So finally in early 1960s, it was transferred again to Port Bonifacio, which is now When it Global was City. in Pasay, it was called the Philippine Nautical School. Oh, PNS. Renamed by the Americans kasi. Nung nag-take over ang Americans dito, pinalitan niya ng Philippine Nautical School. So when it transferred to Port Bonifacio, by presidential decree naman, it was renamed again the Philippine Merchant Marine Academy. And then, as you know, nabenta ang Global City, kasama yung PMMA doon. We were again transferred here in December of 1997 or January of 1998 to be exact. Ito yung dating former American base. In fact, it's a communication base. Anong mga year po yun? January of 1998. Okay. So ito na yung final transfer ng, hopefully, no? The final resting place of transfer of the Philippine Merchant Marine Academy na. So, ibig sabihin, mas malawak ito, mas maganda yung lugar. Oh, yes naman. Medyo may kalayuan nga lang. May kalayuan nga lang. It's Oo, more from conducive. Manila. It is also near the sea. Okay. Oh, yes. Okay. Engineer, doon sa mga nanonood sa atin, of course, mahalaga siguro na mapanood na nila ngayon yung sagot ninyo doon sa mga interested students, Engineer Nelson. Paano nga ba yung pagpasok dito sa PMMA, because this is the only school, maritime school, na subsidized by the government? Ibig sabihin, kapag pumasok ka ba dito, Admiral Ritual, wala kang babayaran ni singkong duling, pardon my word, kahit 5 centimos, wala kang bibitawang pera po? Actually, meron naman. Pero compared to any other school, very, very minimal. Ano? In fact, in the end, actually, wala rin. Tama ka, wala kang gagastusin. Sa una, meron kaya abonohan. Not really gagastusin, abonohan. Kasi dito, depende sa course. Career na pipiliin mo. We have 2 courses at the moment, Bachelor of Science in Marine Transportation and Bachelor of Science in Marine Engineering. Pero meron tayong, maliban doon sa 2 course na yun, meron tayong papuntang Coast Guard at sa Navy. Okay, Admiral Ritual, Engineer, ito bang suot mo ay uniforme ng Coast Guard, Philippine Navy, o ano po? Actually, the Academy has its own commissionship by its 3680. So I am commissioned by 3680. So uniforme ito ng Academy, PMMA. Okay. Because last time na na-invite ka namin, Engineer, live doon sa UNTV, ang suot mo naman doon ay brown. Ano naman? Khaki. Khaki, yes. Kasi every day we have different sets of uniforms. Talaga naman. We have 6 sa amin, roughly 7 yari sa kadete. So iba-ibang araw ang sinusuot niyo mga Yes, uniform? and different occasion, different uniform. Let's go back to the requirements. Paano nga ba nakakapasok dito sa PMMA ang mga interested na mga estudyante? Dito, maraming medyo unique ang system namin. We have mas mahigpit pa yata kayo sa Philippine Military Academy. I think I would say roughly the same, except may mga extra kami kasi we're following 2 sets of requirements. No? The requirement of the armed forces at saka requirement nung sa shipping. That's why, pag ginagawa yung medyo extra, no? Engineer, teka, the requirement of the armed forces of the Philippines? And, parang may isip mo na ko, ibig sabihin, parang kaming sundalo din, parang kaming militar din. And then there is another requirement, which is the requirement of the shipping. Of the ship owners. The ship owners. Naku, baka naman sobrang na ito. Baka hindi kayanin. Sige, paliwanag niyo po, Admiral. Kasi ang graduate ng PMMA kasi are, by law, required to be commissioned in the armed forces, whether mag-serve ka o hindi. So they have to follow the medical requirements prior to entry. Tapos yung mga, at the same time, malaking porsyento naman yan hindi magpunta sa armed forces, going to the merchant marine. So we follow the requirement as well. Mahaba ang proseso sa pagpasok, if I may, isa-isahin ko, no? First, yung entrance examination, which is conducted nationally in all provinces para equal opportunity. All provinces ba? Yes. So equally... So how many testing centers? Around 70 testing centers. Nationwide. Nationwide. All Okay. over the country. To give equal opportunity. Okay.
Okay. So, sige po, panoorin niyo mga kasama ito when we come back dahil napakarami tayong mga kababayan na nanonood sa atin na yung mga anak nila ay interesado din na makapasok dito. Pero when we come back, pag-uusapan natin yan. Kaya ba ang training ng inyong mga anak? Babalik po ang tinig ng Marine. At ngayon, Ann, pagpatuloy mo yung tanong mo, no? Ano ba talaga ang mga qualification bago ka makapasok dito sa Philippine Merchant Marine Academy? Exactly. Anong klaseng training ba meron dito? Ini-implement ba dito yung regimental training na tinatawag? I'm supposed to ask that question, Engineer, later. Kasi naku, nung makita ko dito, naku talaga, ganito pala to, ha? O sige. Admiral, balikan ko po yung sinasabi ko kanina na mayroon mga ginagawang examinations sa 4 na sulok ng Pilipinas. Yes. So more or less, Luzon, Visayas at Mindanao yun. Yes. Marami tayong mga estudyante na nakakapag-apply ba dito? Yes, yes. Equally represented ng lahat ng province. Para fair naman. Kasi, it's the only fully subsidized maritime institution. So, dapat mandate namin lahat mapagbigyan ng tsansa. Pero that's only the first part. In fact, every year, roughly, the average of examinations is 8 to 10,000 every year. Out of the 8 to 10,000, pag pumasa dyan, mga 3,000 plus papasa sa entrance, mag-neuropsychiatric, including IQ. That's the first qualification. After you pass the exam, you have to pass the neuro. And then the IQ test, and of course, the physical and dental examination. Yung sa 3,000 plus, roughly, ang matitira dyan is around 500. 500. Yung sa 500, hindi pa tapos yun. Meron tayong tinatawag na 1-month orientation period. Yung nakikita nyo ngayon. Yung 1 month na yan, probationary ka pa lang. Pag nakita mong talagang para sa iyo ang buhay na ito, kaya mo yung training, at kung may academics nung kaya mo in 1 month, manunumpa ka na as kadete ng Philippine Merchant Marine Academy. Doon ka pala makakatanggap ng scholarship. Yan, Ann, gusto kong i-extend build a part of what Admiral Ritual is saying, na yung regimental training dito, ang problema dito, yung pagdating nila, unang araw nila, akala nila papasok na talaga sila dito sa academy. Yung unang araw nila, na bit nila, yung kanilang mga damit, kanilang mga gamit, umpisa pa lang, yung paikutin ka dito sa buong academy. So that's part of the regimental training. Part of the regimental training. First day, yung 500 na yan, may mag-quit na dyan ng mga 100. So yung engineer, hindi natin tinatakot, Admiral? 320 ang expected natin matira sa 500. Hindi natin tinatakot yung mga bata na interesadong pumasok dito po sa Premier Maritime Academy of Asia. Hindi natin tinatakot sila, ngunit gusto nating malaman nila na kapag ka pumasok sila dito, nakahanda na sila mentally and physically. Okay, kasi hindi ka pwedeng papasok dito na lalampa-lampa ka. Yung unang 3 months mo dito, actually, unang 2 taon mo dito, bawal ang cellphone. Hindi ka magagamit dito ng cellphone. Teka muna bawal ang kwarta. Bawal ang kwarta. Sa panahon ngayon, ang modernong panahon na, pwede ba yan? Pero teka muna, iisa-isahin natin. Napaka-interesting ng mga binabanggit mo, Engineer Nelson. Pero gusto ko munang malaman kay Admiral Ritual. Yung pagpasok, sabi niyo, from 8,000, tapos ang makakapasa lang 3,000. Pagkapasok niyan, mag-undergo ng neuro, mag-undergo ng ibang examinations. Ang matitira dyan ay 500 na lang. Pero meron pa isang stage, yung probationary. Ang matitira ron sa 500, 320. Yun ang magiging kadete. Imagine. Yes. Ganyan. So roughly 3%. So ibig sabihin, yan lang ang estudyante nyo sa loob na 1 taon? Yes. Actually, pinakamarami na nga itong time ko. Before, ang average is 150, naging 200, 250. Nung time ko, in-increase ko sa 300 plus. So right now, ilan ang estudyante mo dito? Yung probationary pa lang, Opo. nasa 328. Expected ko yan bago kasi mag-o-taking sila as cadet by June 4. So in-expect ko around 320 matitira. So roughly 3%, 3.5%. And then isipin mo, yung kumuha na 8,000 to 10,000, kumuha na examination, hindi yan mga bobo. You've got to be at least belong to the upper 10% of the graduating class. So, doon pa lang sa arangkada pa lang, unang qualification pa lang,
talagang yung mga kumukuha dito na examination ay hindi mga bubo. Okay, now, I will ask... Piling-pili na sila. Yes. I will ask this question. This is my follow-up question. Okay, ganito katindi yung pagsala ng mga estudyante dito sa PMMA, mga kasambahay. Now, yan ba yung tinatawag na regimental training? Yun, yung tinatawag na regimental training. Kasi In a way, okay. yes. Oh. Yung binabanggit mo, engineer, na kung ikaw ay nakuha na dito, pero sa pagpasok mo yung first day, bakit kailangan yung ganunin, yung mga bata, yung mga estudyante? Actually, yung first day, Kailangan mo daw tatakbo dito ng ilang rounds? well, actually, 25 rounds ba yun? hindi naman. Oh, Yung sige first po, day, sige. ano First lang. day, kadala-dala nila yung mga gamit nila. Yung first day, I think 3 rounds lang. Kaya 3 lang, rounds ng 62 point No. something hectares? Dito sa quadrigoal. grandstand. Dito sa quadrigoal na yan. And we do that in front of the parents. Para makita ng parents na Why do there's you no have secret to do here. that? Well, maganda kasi in the very beginning, makita mo kung sino talagang dito to stay. Kasi iba, lalo na ngayon, napansin namin, yung mga kabataan ngayon, hindi na nasanay na naaarawan, hindi na nasanay na lumalabas, puro computer na lang . Unang araw pa lang, isang round pa lang, ayaw na . Hindi sila handa Sa buhay marino. Buhay marino at regimented. Mabuti na hindi natin sayangin ng taxpayers' money. At the same time, if you cannot take that pressure, you don't deserve a sea life. Okay. Na napakahirap. Okay. Another training na nakapaloob doon sa regimental training na binabanggit niyo, engineer. Imagine, mayroon akong nabalitaan din dito. Yung sinasabi mo na... First 3 months, walang dalaw. Walang dalaw, walang cellphone. You are not allowed to bring money. Teka Letters. muna, parang ito yung eskwelahan na you don't have the freedom. Okay. Ganun ba yun, Admiral? Actually, dito kasi, everything you earn it. Everything is privilege. Even yung paglabas during weekends, it's only a privilege. It can be canceled anytime. Pag exam, meron ka mga demerits o meron ka mga binawang violation, mararagdagan pa yung 3 buwan na yun. Hindi ka pwede lumabas, mag-duty ka ng weekend, hard labor ka. Pati paglabas dito, pati lahat ng bagay dito you have to earn it. Everything is privilege. Hindi ka pwede magtumawa na 1 taon. Hindi ka pwede Yes. maglakad ng... Bakit naman ganun pa? Explain mo nga yun, Yeah, ha? O, tandaan nyo yan. Akala nyo madali everything- dito, ha? O, sige po. Everything you have to earn it, even your smile. Okay. Yeah, dito kasi sa academy, you have to earn everything, As you mentioned, narinig nyo na hindi pwedeng maglakad yung first 1 year, always on double time. Paano po yun? Palagi kang... Yes. Kahit na pupunta ka lang sa Alam, CR, pupunta lang ako dito few steps away from... double time. Double time pa rin. Pupunta ka sa CR. Pupunta ka sa CR. Pati pagngiti. Kasi dito, kailangan matutunan nila, lalo na sa mga bagong pasok, tinatawag namin plebe, yung mga plebo, fourth class midshipman, na dito you have to earn every privilege, kaya hindi kayo equal ng iyong mga senior officers. You have to be tinatawag namin in the beginning, you're the lowest mammal. Ay, kaya pala nakita ko doon sa Code of Ethics, doon may nakasulat dito na you don't criticize your superior. Yes. Ha? Ibig sabihin, you don't criticize your superior. Yes. Hindi mo pwedeng i-criticize yung superior mo. If ever you think that there is something wrong with what your superior is doing, use it as a guidance Improving to your own. enlighten you. Okay, sa sarili mo lang yun. Sarili mo. Hindi mo yan ibubulgar, hindi mo i-confront yung superior mo. Yes. Okay. Ang tanong ko dito, Admiral, bakit kailangan ito ng isang papasok sa pagiging marino? Let's say, for example, pag-graduate mo dito, pupunta ka sa pagiging kapitan, pupunta ka sa barko, why do you need this training? Ito ba ay magagamit mo sa barko? Yes. Not only sa barko, tulad sinabi ko ngayon sa inyo kanina, dito ay may 3 choices kayo, a merchant marine officer, a Coast Guard officer, or a Philippine Navy officer. Obviously, sa dalawa, kailangan mo yon. Ganon din sa merchant marine officer dahil through our research at saka napatunayan namin through the years na ang pagiging successful ng isang tao is not only academics. In fact, the bigger percentage is really the attitude. Attitude towards his career, attitude during his career. And that you develop only through training. Hindi mo makukuha yun sa classroom. Kailangan talaga involve mo sila into a officer and a gentleman who's really responsible, meron safety culture. You cannot do that in the classroom. You have to live it. You have to live discipline. You have to live safety. You have to be a gentleman. You have to live that. Engineer, hindi pala biro
Hindi biro. It's not that easy na makapasok dito. At tama yung sinasabi ni Admiral Ritual, hindi sinasayang yung taxes ng gobyerno, hindi sinasayang yung buwis na binibigay, binabayad ng taong bayan para dito sa paghubog ng mga estudyante dito sa Philippine Premier Maritime Academy in Asia. Engineer, bago tayo mag-up, mayroon pa akong tanong dito na hanging question. Sa mga mamamayan na nanonood ngayon, ano pa ang pupwede nilang masabi ninyo po na kung papasok sila dito, please take note na dito sa regimental training, mayroon pang mas mabigat yan. Para at least sa pagkakataong ito, masasabi nyo na po sa kanila, magdalawang isip sila, I will not allow my son to be there. Kasi mayroon akong alam, Engineer Nelson, na mayroon siyang anak na pinapasok dito, pero nagalit yung bata, bumalik. Umuwi sa tatay niya, pero yung tatay niya... Umuwi talaga sa nanay niya. Oo, pinabalik ulit dito. Sabi niya ganun, I do not want to go back to that school. Ang alam lang, magparusa doon sa mga estudyante. Yeah, in fact, no, gusto niya lumipat na sa ibang eskwelahan. Pero hindi siya pinayagan ng tatay. Sabi ng tatay, gusto mo ba talagang mamarino? Sabi niya, gusto ko mamarino. Kaya lipat ako sa ibang eskwelahan. There is only one school. It's only Philippine Merchant Marine Academy. Kung bakit Ngayon yung bata, nakagraduate dito. Official na. Mamaya po ang sikreto ng kwentong yan ni Engineer Nelson. When we come back, dito pa rin po sa Tinig ng Marino. Okay, muli po nagbabalik ang Tinig ng Marino, Engineer Nelson. Very quickly po, ayan. Doon sa sinasabi ko na kung mayroon bahagi ng regimental training na kinakatakutan, what is that? O baka naman kaya na-exaggerate lang ako. Pwede bang pakipaliwanag, why do you need this training? Kind of training. Why do you need this kind of training? Bakit kinakailangan? And of course, doon sa ating mga kababayan, baka pwede nyo i-emphasize po, Admiral, yung mga bayarin, kung may binabayaran man, since this is subsidized by the government. Can you clarify that again? Actually, dito sa academy, we do the regimental system because we wanted to inculcate to them the discipline, the safety culture. You cannot do that in a classroom. We also teach them to make decision under pressure, and you do that also under training only. And they will become officers not only in the Navy, Coast Guard, as well as the Merchant Marine profession. Napatunayan namin very useful siya that ang success really in the career to our study, mas malaking percentage pa nga actually is through attitude eh. And you develop attitude only through training, not in the classroom. Doon namin sila na-develop, na-molde namin yan. In fact, napatunayan namin, one research by shipping company, ang lumabas sa isang research nila, hindi kami nag-conduct nun ha, ano ba ang pinaka-most prepared school ng mga ship owners at saka manning agency? Did you know that lumabas sa research, 75% of all shipping and manning agency prepare graduates of PMMA as officers sa research nila. So, ibig sabihin, we're doing something right. So why do you reinvent when it's working? So we continue, it's a tradition, and it's working, so it's doing good for PMMA. Yun nga, importante rin, no? Yung attitude. Palagi kong binabanggit yan, in order for a man to succeed, you've got to have the right attitude and the right aptitude. Attitude plus aptitude equals altitude. And yung sinasabi nating bakit dito regimental, very strict sila. Kasi marami sa mga tao, kahit sa ang field ng profession, pag under pressure na, give up na sila. Okay, pero itong mga to, dahil nga nakasanayan na nila na, biruin mo, wala kang cellphone, wala kang dalaw, wala kang pera, hindi ka pwedeng mag-snack. For the first year, hindi mo pwedeng tingnan yung iyong superior sa mata niya. In your first year, well, when you undergo all this process, after you have undergone all this process, ready ka kahit anong makbakan. So, yun ang sikreto mga kasambahay kung bakit tinawag itong Premier Maritime Academy of the Land in Asia. Okay. Admiral, again, bagamat yung kwento ni Engineer na may yung anak niya ay nag-stop and then pinabalik ng tatay and then ngayon ay isa na siyang opisyal. Isa na opisyal. In fact, makikita natin kung sino yung mga karamihan
sa president ng mga mining companies. Mga They successful. belong, Yes. successful na person Businessmen. like Captain Casario, That's correct. Ang dami Captain nila. Jess Morales, Oo. Captain Ribas, ang And dami every nila, time na Captain nagkukwento sila Barcali. about the Philippine Merchant Marine Academy, naluluha sila and they love they love this school. Okay, Admiral, from your end, I'm sure na hindi namin natakot yung mga bata, yung mga estudyante. Pero ang sinabi lang po namin, yung katotohanan, strict po sila, mga kasambahay. Pero if you are determined na pumasok dito, walang rason para matakot kayo. Pwede niyong subukan. Admiral, again, doon sa ating discussion ngayong gabing ito, I'm sure mayroon pa kaming hindi po na itatanong. And what do you want to emphasize na nakalimutan po namin sa pagkakataong ito? Idagdag ko lang doon sa nabanggit ng mga successful graduate. Hindi lang sa Merchant Marine. The first flag officer in command of the Navy, 4 na flag officer in command of the Navy are from PMMA. The very first commandant of the Philippine Coast Guard are a graduate of PMMA, si Admiralista. So, even in the armed forces and the Coast Guard, marami successful graduate. And Merchant Marine, which is 80% of all money in the Philippines is either owned or run by a graduate of PMMA. Tama ka. Now, doon sa sinabi mo naman, para masabi sa mga bata, huwag silang matakot. Mahirap dito in the beginning, pero kung talagang mahal mo ang karir na to, you will stay. Kasi the reason we're doing this, you have to deserve it. Kasi pag graduate ka naman ng PMMA, dito, through the years, 100% employment. At saka official agad kayo pagka-graduate. At dito, hindi ka pa nagkakadito, ipoprobi ka pa lang, sineselect na kayo. First year pa lang kayo, may kumpanya na kayo lahat. Pag Navy and Coast Guard ang pinili mo, first year ka pa lang, sumasahod ka na ng Master Sergeant na sahod. Tumatanggap ka na habang nag-aaral ka pa lang. At nagka-count na ang military service mo. So pagka-graduate mo, tenyente ka na, full lieutenant ka na, senior ka pa, kasabay mo. Sobrang laki ng advantage. Kaya yung hirap dito, meron kasing advantage sa binibigay sa inyo. You have to deserve that advantage. Sa iba kasing school, light nga, pero mag-a-apply kayo, ang tagal bago nyo mag-apply, dadaanan nyo lahat ng position. Dito, official agad kayo at kayo pupuntahan ng shipping company rito. Pinag-aagawan kayo. So you have to deserve that. And bakit sila pinag-aagawan? Because they know they are disciplined, they deserve it, they are academically ready, and emotionally ready. That's why, pag tinanggal namin yun, baka hindi na rin sa amin punta ng shipping company. That's the very reason. Kaya huwag kayong matakot. Kaya ginagawa ito, yun ang naging success story ng PMMA. We have to continue that tradition, our practice, because it has made us successful through the years. Okay. Kaya nga dito sa ibang mga hindi graduate na napunta ko, na tinutulungan ko, sabi nila, mabuti ka PMMA. Hindi na mag-iisip ng kung saan sila pupunta sa pag-apply ng trabaho. Sabi ko naman, kung nadaanan ninyo, yung pinagdaanan nila diyan sa PMMA, hindi kagaya nyo na alas 9 na, kung hindi kayo sipahin, hindi pa kayo gigising, para sa inyo, yung buhay, pa-relax lang doon, nasubukan nila lahat ng hirap. Kaya, paglabas nila sa PMMA, nandoon na yung ligaya naman, Okay. bawi naman. Alam mo, engineer, ngayon lang, this is the first time na nakapasok ako dito. Nung tinitingnan ko yung mga estudyante, yung mga kadete, kung titingnan mo, parang nakakaawa sila. But nakita ko, narinig ko sa explanation ni Admiral Ritual, kanya pala po, yan ang sikreto ng mga taga-PMMA. Thank you very much at naitanim. At right now, nakita ko na talagang karapat-dapat palang gawin ito. Dahil yung mga paliwanag niya na ikaw, hindi ka na mag-a-apply ng trabaho, nakahanda na sila, may mga kumpanya ng kukuha sa inyo. First year pa lang, mayroon na. Hindi tulad ng iba dyan na magpakanday hirap ka pa, 1 taon, 2 taon, hindi ka pa nakakahanap ng trabaho. 5 taon na, naubos na yung swelas naputpon ng ng sapatos. So yun naman ang advantage, mga kasambahay. May hirap sa umpisa, pero ginhawa sa bandang huli. Admiral Ritual, maraming salamat sa pagkakataon na ito. Pero alam mo po, Admiral, sa susunod na episode, kasama ka pa rin namin. Of course, always. The second episode. My honor. Huwag po kayong alis mga kasambahay dahil magbabalik tayo para sa buhay mandaragat at success story dito pa rin sa Tinig ng Marino. Okay, engineer, talaga naman.
Marami tayong nalaman tungkol dito sa Philippine Merchant Marine Academy, the premier. Kaya pala tinawag niyang Premier Maritime Academy in the Philippines. Yeah. At nagpapasalamat tayo kay Admiral Richard Ritual For the warm welcome, the President of the PMMA, at saka sa kanyang mga staff sa kanilang pag-anyaya sa atin dito sa Philippine Merchant Marine Academy. At huwag nilang kakalimutan, Engineer Nelson, dahil sa second episode natin, dito pa rin tayo sa Philippine Merchant Marine Academy dito sa San Narciso, Zambales. Okay, huwag kayong bibitaw hanggang sa susunod na pagtatanghal ng Tinig ng Marino.